Kaya mga subscribers, ngayon po ay September 2. Lalabas po kami ni nanay. Ayan, nakikita po natin sa kanyang bakuran. Ayan. So dahan-dahan po siya lumalabas dahil ito po ay pababa. Ayan. Pababa yan guys. Nakalagay ma. Parang buntok ang bahay nila yan. Kung bahay niya napakalaki. Ayan. Pinagsikapan ni nanay nung panahon niya. Manay? Pinagsikapan niya na siya pa yung nagtitinda ng ano ba isda? Ha? Yung pagsabyan ho. Hindi nga tama Manalbe. Ay! Manalbe yung mga followers mo. So sa lahat po ng mga Yumbul at Gomez clan family, sa inyo po lahat, magandang umaga po. September 2 po. Bare months na po. Yan eh. Kita ma. Karin, gatang karin. Lumalta ka rin. Kaya mula ko pa ka rin. Yan guys. Masaguli. Mag-post ka pa. Bagay. YouTube. Puta may ragsa ako na alam. Kaya kami nagsama. Kaya di may mangkepweng. Mangkepweng ito yung nga po ginoo. Yan. So this is the great improvement of Nanay Bining Gomez. Yan. Nanay Bining Yumbul Gomez. Ayan po. Dito po sa may Maluyos, Mabalacan, Pampanga. Siya po ay 80 years old. Stroke patients with arthritis. Diba? May guyod. Buhatin mo yung paa mo. May guguyod. Yan. O guguyod na yung pinakang. Uta. Akayod mo yan. Mag-alaro ka bari. Nakalim po. Yan. So ngayon po ay September 2. Updated therapy ng aking stroke patients ni Nanay Biling. So this may possible for third time around ng industries ang kakanan sila ng Ini ka? Mini ko? Malayo ka pa. Well, malayo ka pa. Sige. Banti ka. Banti. Yan, very good, mother. Ayan. So mamaya vlog ko yung lalabas kami dun sa may gate. So, ayan guys. So this is the great improvement ni nanay. Para naman ma-motivate ko siya, yung kanyang mindset, siyempre kasama yan. Kini ko dinalan. Makasaray ka eh. Kinain ng Kenneth. Bilis din ng Kenneth. Yan laban na yung pasti. Banan ba? Wabi. Kita tabo dumul ka nyo. Manyan, may tumutulog. So okay na ito. Dati dumalalas na yan. Alama, karano pa. Hindi ka naman, yakin. Kukunta. Oh, smile ka pa. Manita, ayun. O mag-smile ka pa. Bumati ka sa mga nanonood sa'yo. Ayan. So si Nanay Belencita na magaling na. Natapos na yung kanyang therapy. Magaling na po siya. Ayan. So yun. Ito naman po si Nanay Bining. Siya po ay may arthritis. Kaya medyo hindi makalakad masyado. Pero tumibay na rin po siya. Kasi talagang mabait si nanay. Ito yung masipag, mabait. No? Kung anong kapanahon na ito, nilalakad ka mo ka rin? Nalakad kong kadaw eh. Lalakad rin yung daw? Wala. Kasi pamunto ka ano, uli o maski na ano? Hindi akong gatas. Ano ka yan? Kaya pala may kaibitis mo na yan. Nakita mo lang. Kaya mga sigang. 2 taon. Tutungan mo kayo mo eh? Mga gatas ng mga asawa ko. Ah, Meron kaming kalabaw nun. ilan? 3. Ah, so si nanay pa nung kapanahonan niya, inalagay lang sa ulo yung paninda niya. Lalakad siyang ganda ho. From dito, galing ka dito sa Maluyos. So from Maluyos to doon, yung kapanahonan niya pala, lumalakad siya. Pupunta po siya ng mga... At least ulit ko nito. Yun. Kasi malakas yung kanita, anak pa eh. Mga ilang taon ko na eh. Ano, masiguro ka nga. Yung anak ko, alam niya eh. Anim pa rin nun. Ano yung anak ko? Magkano? Yan yung nagkasama ko, baby ko. Baby. Ano maging 12? No. Nung maging 12 na, malakas ka pa rin nun. Umahina ka na. Nung 12 yung anak mo, malakas ka pa? Ha? Yan lang pa yan. Yung ano yun. Kahit pa ano ito. So guys, this is a part of my program. Yung 30 kanita mag-Korean Sound.
So kailangan kasi natin na malaman yung history kung bakit siya nagkaganyan. So kasipagan po pala yung dulot ni nanay. So talagang sila talagang materapi at gumaling muli sa tulong at awa ng Diyos. Ayan. So magitan po ng ating speedy recovery program na ginagawa din ni Diba? nanay. Ayan. Pag uwi ko, nakita ko nagtitindang galunggong, doon siya daw. Pinigyan ako, tinda ko daw dito. Hanggang doon sa Bigal, naglalakad na naman ako. Kita mo naman, from daw to Bigal, Pagdating ko naglakad na dito, naman. maglalakad naman ako sa Bigal. Manahin niya si nanay. Ay, Napundar niya yung malaking mansion niya, no? Sakripisyo rin niya. Malaki nung area. Laki nung bahay niya rito sa may Maluyos. Kaya naman, ang lahat ng kambayin dyan, ako naman ng... Ayan, no? So, Naya, ito na. So, cut ko muna to. Kasi medyo maikli na yung battery. Lalabas kami. Kahit mga ilang lakad lang for the first time. So yung parto, abangan nyo mamaya yung paglabas namin sa labas. First time namin lalabas ni nanay. Yan.